What's up? Magandang araw sa lahat. Ang mission naman namin ngayong araw ay para puntahan yung dati naming school. Yung paaralan kung saan ako nakapagtapos ng high school. Tara, samahan mo ako. Papunta kami ngayon sa Makayo. Dati rough road pa to, nilalakad namin mula dito sa Zone 7 hanggang doon. Medyo malapit lang naman. May 1 kilometro ba, par? Wala? Mga ano siguro, mga 10. Hindi isa. Yung putol Malapit pa pala lang. dito. Ganito to dati yung kalsada dito. Bato-bato. Pag umuulan, sobrang putik. Pasyalan namin yung dati naming school. Pati itong Makayo din mismo. Tambayan namin to dati. Napunis pa. Ay, chikunda. Dami ng mga bagong ano dito. Laki na ng pinagbago. Medyo mas malapit kasi ito sa amin, itong Makayo, kaya karamihan dun sa amin dito nag-aaral. Walking distance. Nasa pinakadulo na kasi kami ng Amaperes Zone 7. Pagtawid mo lang konti, Alcala na. Ito yung Makayo. Ah! Bumabalik yung cambio. Tambay tayo mag-bete. Ay, ang ganda na pala dito. Kaya, pakita nila. So, Covered court na pala siya. naging covered court na. Dati ano lang to walang bubong to Yung covered court na siya. I love Makayo. Mga sibuyas. Yung pababa sa school. Tara guys! Ito yung legendary store. The legendary! Yan kami nag-iossi dati. Ay, nakalang. Balita ko dito naglalangoy dati ah. Ito pala yung dati naming school. Dito kami nag-aral dati. Pero hindi kami nag-aral. Hindi talaga. Ewan ko kung saan tumupunti. Doon nata siya pumupunti sa tindahan. Bali dito sa tumatalon-talon. Over the bakod. Dito kami dumadaan. Tumatakas kami. Walang guard. Wala namang guardia dito. Kaya malaya kami nun. So gusto niya bang makita yung buong school namin? Papakita namin sa inyo. 5, 4, 3, 2. The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea, into the blue. They change but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason.
seasons turn and change just like your mind. Like the sun gives into the moon, into the night. Time continues marching, it slowly crawls. With each new one starting, I recall you came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll reap me for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season. Eh, nakamiss lang yung dati naming school, oh. Pasaway lang kami dito dati. Naman ngayon, di ba? Yung legendary store namin dati. Tambayan ng mga estudyante. Sa likod dyan kami nagbabasketball. Taguan nyo par. Tago lang, ano?